1 month pa lang yan, ha? Pero hindi pa kayo nagpinatawas na sabi lamig lang daw. Yun lang. Galing lang kayo ng Pangasinan, nagkaganyan na kayo, ha? Titingnan lang natin. Yan, hindi. Yan lang. Natatakpan hindi. Sige na. Atras ka ng konti. Baka ibato niya sa yung sakit eh. Basta tito lang patamaan mo sa kanya. Okay na? Oh, yung Tingnan mo yung mukha niya kung nagbablad, ha? Idediretso ko yung dasal. Magsisimula na tayo. Nay, bilisan nyo, Nay. Papel lang yan, ha? Ulitin ko. Manalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sige, paboreme. Bago ka lumayas dyan, kalasin mo muna lahat ng nilagay mong sakit sa pangalan ng Ama. Kalas, papel na lang yan, Nay. Kalas. Di, kalas ng kalas. Sige, tanggal. Idikit mo na yung katawan mo. Huwag mo na ito patamaan, ha? Ito lang. Sige, kalas. Hanggang mukha niya. Papel lang to, papel. Hindi ko na kayo. Kalas, tapon. Pantayo mo na nga niya, bata mamisa na. Lakasan mo ang loob mo, Nay. Yung Diyos kaya ko, yung Diyos. Yung kulot mo, ang pompa ko niya. Hindi ka pa ba naawa sa sarili mo? Dahil mo na pinunta ang medisina, hindi ka pa rin dapat nga nababawasan sakit mo eh. Oh. Isipin mo nga, na dinikit sa yung palito, nilagay sa gitna ng palad mo, nasasaktan ka. Idikit lang sa daliring ganun, napapaso ka. Ibig sabihin, napakalakas ng energy sa loob ng masama sa'yo. Itong papel na to. Tutusin, wala na to. Nakadikit lang yung papel, pero nasasaktan ka pa rin, no? Hindi yan masasaktan na eh. Binanggit ko lang ang Diyos. Sabi sa'yo, magpatawad ka. Kalas. Kili, sige. Sige, Gana ka na nga. malapit na daw. Bakit Malapit na tama, kayo mamisa magbalance na sa mo? baba. Baka nito eh, kasi Sige. nakapupunta lang Papagalitan ka na ng kapatid mo eh. Eh, ako buring gagawan ta ngayon. Sige. Okay, kalasin mo sa balaka. Magsisimula ka na daw sa pababa, sabi ng Diyos. Doktor ne, kain eh. Oo. Pamida yun. O niya makanya na ako nagdisisyon. Hindi ka ba naawa sa anak mo? Mag-graduate pa lang sila. Maghanap pa sila ng trabaho. Graduate na mo. O graduate na. Ay maghanap pa siya ng trabaho. Wala pa siya na ano. Imbis makapag-isip siya ng magagandang trabaho. Nag-aalala na siya sa inyo. Pati ang anak mo sa ibang bansa, sinabi nila, meron ka daw anak. Imbis nakapagtrabaho siya ng maayos, iniisip ka niya. O sige, kalas. Sige. Tapos tanggalin mo yung sakit mo dyan sa may gilid ng balakang mo. Tapon. Tapon. Nagbabago mo nga niya. Lumilinaw yan. Hindi ito lang May pataman. mga doktor ne, sablanangan. Tingnan mo kung nagbabago mo kanya, kung nagbablog. Pag nagbabago yan, may maabante yung oras, di ba? May oras. Oh, May ilang minutes na nakalagay sa taas. Ano ka rin niya? 3 minutes. Ayan, sige. Tanggal na tanggal. Papel na lang to. Sige, hanggang pababa na kayo. Pababa. Pababa ka. Pababa na hanggang pababa mo. Pababa. Pagsiyamuan. Huwag mo nang ano yan. Basta dikit mo lang yung kamay mo sa ano. Basta huwag ka matakot. Idiin mo yung kamay mo dyan sa ano. Paano mamamagnet yan? Tapon mo lahat, pati left and right. No. Tapon, lahat. Idikit mo, banggitin ng Diyos. Kailangan mapahinto to bago natin gumamit ng medium kasi sumubra kasi pamamaga ng paa mo. 1 month lang, ganyan kalaki. Kung alam ko lang yung mo. Ako talaga. Kung napaga lang to, Nay. Ko. Diba sinabi ko nga sa inyo, meron akong ginamot kapitbahay ni Nanay Bengbeng, nandiyan si Nanay Bengbeng. Mas langgonis pa dyan. Tapos ang laki-laki pa ng mga butas ng pakala mo inuuod na. Sabi niya, kung wala lang daw siyang anak sa Amerika, ointment pa lang daw. Ano na, umaabot na ng 1.5. Plus yung gamot, 9,000 na. Hindi umubra lahat ng gamot na medisina hanggang hindi siya duman sa espiritual. Tapos yung natapos siya sa espiritual, 2 araw, nagtaka yung doktor niya. Paano daw natuyo pag inom lang ng gamot? Okay, kalas. Sige, kalasan mo nga. Bakit tayo na yung maluluguran yan, uling damono siya yan. Sige nanay, hindi na natin to kakausapin. Basta magdasal ka lang na magdasal. Tapon lang ng tapon. Sige nay, pakailan mapahinto mo tong papel. Ay na, kausapin nyo nay. Utusan nyo siya ng utusan. Hanggang nananalangin ako. Sige, kaya mo nga, gabayan mo nga niya. Kailangan to. Malapit no? Hindi na siya nagano nasasaktan no? Oo. Hindi ka tulad kanina, mababali na yung papel oh. Oo. Sige, gabayan mo Sige, yan. hanggang baba na, yumuko ka ng konti. Hanggang doon sa may talampakan mo. Kailan may Hindi mo na kakanyan. Mas meron na ka. nakakayuko ka na dyan. Kaya kanina hindi ko pinapauna yung panyo dahil alam kong mahirapan ka Dati, yumuko. O bakit isipin mo nakakayuko ka? Oh? Nakapikit ka pa niyan ha? O, may bisa yan na yung kamay mo. Ginamitan ka lang kita ng taktika. Pinainom ka ng tubig ng healing water. Healing water. Sige, gabayan mo nga ng Sige galaw. nay, hanggang ilalim. Malapit doon sa may dito. Ano ba tawag dito? Dito lang sa may ibabaw ng ano. Ano ba tawag sa kapampangan dyan? Talampakan. O sige, kalasin nyo na Kalasin nyo left and right. Then, bitis mo kayong talampakan. Sige, konti na lang. Bago mabunot yung papel, mapupunit na. Sige.
Yan. Banggitin ng Diyos. Huwag ka matakot tawakan. Walang sakit yan. Walang sakit din. Kita mo, nagaling pa kami ng asko mo. Pumunta pa kami sa Sindalan. Ano nasa Sindalan tayo ngayon. Konti na lang. Del Rosario. Del Rosario. Sige, konti na lang. Tembitis mong talino. Nawawala na niya. Hindi na masyado masakit, di ba? Okay, isipin mo bakit nawawala yung sakit habang nagkakalas ka. Totoo yan. Hanapin mo yung bagay na hindi mo pa nadikit ng kamay mo para mapahinto to. Meron ka isang bagay dyan sa katawan mo na hindi mo pa nadidikit yung kamay ng Diyos. Sige, Nay. Huwag ka mag-alala. Hindi ka hindi ka mahahapo dahil meron kang tubig sa loob ng katawan mo. Isipin mo yung tubig nito ay kakaiba. Isipin mo, anong bagay na hindi mo pa nadadaanan ng kamay mo? Isipin mo, anong bagay na hindi pa nadadaanan ng kamay ng Panginoon Kristo? May sakit yan talaga. Ano? Muli-muli yung anak na, yung nabalo na, yung baka na. Bitis na, pagkatang babo. Sige. Bitis na, rentalira na. Ang bitis. Bitis mo babo. Buko-buko. Sige. Pati yung mga ubo mo, hindi mo napapansin, hindi ka na naubo. Kanina, tahol ka ng tahol. O ngayon, nababawasan. Hanapin mo, dukutin mo yung dito, tapon. Sabi mo, lumayas ka. Sa isip lang, masamang espiritu. Alam mo na yung makakausap ko to eh. Gusto ko talagang pausapin to. Paano niya napalaki yung dalawang paa mo? Paano niya ginawang bola yan? Okay. Pero mahina loob mo, papel lang ito nakadikit, nasasaktan ka pa. Oh. Ibig sabihin, napakalakas ng energy. Sige na nga mo yung loob mo, Golya. Para makalakad na eh. Wala nang init yung papel. Wala na. Talagang wala na. Wala na. Meron pa. Wala na. Huwag kang didila. Huwag kang didila. Kabibila. Titingnan natin sa palito. Ilang minutes na kuya? 7 minutes. Amin. Pikit. Sige. Hindi na masyado. Isipin mo, nakadiin na yan, Hindi ka na nasasaktan. Hindi ka tulad kanina, di ba? Nakadikit lang daw. Pag ginanon, ngayon, hindi ka na nasasaktan, di ba? Isipin mo, bakit hindi nasasaktan? Amen. Tanggal pa. Meron pa daw. Konti na lang yan, Lahat. Ubusin mo. Yan. Konti na lang yung palito. Ang galalam. Kanina, nilagay ko yung palito sa gitna ng palat mo. Nasasaktan ka. Bitis na rin. Tangketang Tapon, balakang. Kung nahirapan ka mo po, patimpit mo, yung pigi. Ganun mo, idikit mo yung pa. Sige. Mahina tong kapatid nyo. Mahina ba yung mga bunso? Kala ko ba sa mga bunso, matatapang? Hindi, matatapon yan. Tabalo o whatever ko. Tanggal. Anong nangyari? Hindi na, tanggal ang tanggal. Talos siya. Talos siya. Bitis. Demang bitis mo. Yung asawa ko nga, bunso, matapang eh. Takot yung mga kapatid. Sige, tanggal ang tanggal na eh. Tanggalan mo. Sige, yung hindi nyo pa nadadaanan. Avoid ang kitang bitis ng mga niyan. Mga nanunay. Kaya nga, siya dapat magtanggal na eh. Sige, tanggal ang tanggal habang nananalangin ako. Sige, tapon na eh. Kita mo kanina, napapasok siya sa palito ngayon, hindi na, di ba? Di ba yung una, tinesting pa lang? Iyak siya ng iyak. Sabi niya, sobrang init daw. Kita mo, nakadiin na Wala na. Wala na masyado. Kalas na eh, meron pa kayong bagay na hindi pa nadadaanan dyan. Wala mong mararamla rin makanya na ako. Ano na eh? Sinungaling. Ang alin? Yung gano'n. Nananakit. Oo. Pero tutusin, kaya ko itong kausapin kung pagkasahin ko siya. Kaso nga lang. Detang bukong-bukong mo, Golya. Sige. Apisan mo na. Kunin mo yung sakit daw sa bukong-bukong. Ano ba yung bukong-bukong? Dito. Sa paa. Dito. Ay, Ano bukong-bukong. nga pala, dito. Oo, tuhod, lahat. Tapos, habang kinakalas mo yung sa paa mo, pakiramdaman mo, iuro mo yung paa mo. Gagalaw yan. Gagalaw yan. Ito, igalaw mo to habang kinakalas mo yung sakit. Gumagalaw yung panay. Maniwala ka sa akin. Iuro mo yung paa mo. Sige, paldakan mo na ikulas ka niyan. Oo, sige, kalasin mo yan. Habang kinakalas mo, kung saan gagalaw yan, magugulat ka, bakit hindi ako nakakaramdam ng sakit? Sige, kalas. Sat me, pakantaya. Kalas. Sige, tanggal. Tanggal lang. Neto. Pag 15 minutes na sabihin mo sa akin. Oo. Sige, neto pa Kalas. lang yan. Sige na, igalaw. Sige. Nakadini yung posporos sa'yo, nakatagilid na yan, wala ka na, hindi ka na nasasaktan. Burin mo, apo ka. Kunti na lang. Minum eh. Hindi ka ba naawa sa anak mo? Imbis nakakapag-ipon sila para sa pamilya nila, baliktad, napupunta sa'yo. Hindi ka pa naman dapat mamamatay, hindi ka pa magkakasakit. Hey, kalas. Bata pa siya, no? Bata pa. Kwenta, bata pa yan. Ewan ko, ba't naparyari sa kanya yan? 1953. Matapang yan eh. Nagbago na yung mukha niya. Ilang minutes na kaya? 6
Ah, 10 minutes. 10 minutes. Teka lang, ano na natin yan. Tatapusin muna natin.